Diba? Kung mabuti ang yung ginagawa, sabi ng Bible, mabuti ang aanihin. Eh paano kung masama ang yung ginagawa? Masama rin ang aanihin. Ang laging ko ano lang iitanim, iyon yung aanihin. Nagtanim ka sa buhay mo ng pagsuway, aanihin mo ang pait ng pagsuway sa Diyos, kapaitan. Ano po? So ito po 'yon. Na maring enjoy mo ang kasalanan sa buhay mo sa ngayon. Pero mag isip, -isip ka. Pag namunga yung mga kasalanan ginagawa mo, eh, hindi matamis yon, Mapait yon, mapakla yon. Sa totoo, gusto mong isuka, hindi mo na maisuka, kailangan mo ng kainin. Yung pait ng bunga ng mga maling ginagawa mo ngayon. Kaya kung nalaman mo yan, sabi, willful known sin, kung alam mo yung masama na ginagawa mo, alam mo yan, Pwede po ba ngayon pa lang humingi na tayo ng tawad sa Diyos? Balik na tayo sa kalooban ng Diyos. Lord, masama po pala ito. Patawad po. I know, alam ko po, alam niyo yan. Because meron tayong tinatawag na conviction. Saan lang gagaling yung conviction? From the Holy Spirit. And when the time na nireceive natin ng banal na spirito, oh, we all have this, oh, si Jesus, we all receive the Spirit of God. And that Spirit of God convicts us, protects us from sinning again. No, kaya lang ang problema kapag hindi natin o oh, willful. Ibig sabihin, niloloob din natin, ginugusto rin natin yung ating mga ginagawa. Kahit ang conviction ng banal na spirito, ang bulong ng banal na spirito sa heart mo, itigil mo na. No, sabihin niyo nga po, itigil mo na kapatid. Ayan. Itama mo na kapatid. Kung meron kang mali na ginagawa, alam mo yan, through the conviction of the Holy Spirit, Right now, ngayon pa lang, no? nalaman mo na, Lord, opo, oh sorry po, patawad po. Mali yung nagagawa ko. At alam ko, aanihin ko yung mga pagkakamaling ito. Most of the time, sin are done in darkness. Doon sa madilim na lugar o kaya doon sa mga lugar na sinisikreto mo. Di ba? Pero ang sabi ng Bible, walang lihim na hindi mabubunyag, walang natatagong bagay na hindi mahayag. Pag dumating yon, Make sure handa ka. Kasi pag dumating yung paghahayag pag ng Diyos, nakakahiya yun. Ang ah, mga kasalanang inilihim, itinago sa dilim, iyahayag ng Diyos sa liwanag. Sundan po ba? Kaya sabi ko, Lord, kung ako'y gagawa ng mga bagay na labag sa iyo sa dakong madilim, minsan sa araw, kakatagpuin mo ako sa dakong maliwanag at iyahayag mong lahat ng ito. And most of the time, It is shameful. Nakakahiya. 'Di ba? Ang kasalanan nakakahiya. Kaya ginagawa 'yon sa tago eh. O sa mga bagay na hindi nakikita ng mga tao. 'Di ba? Ang masama ito. Kapag nakita ng tao, pag-uusapan ka na. 'Yun pa 'yung isang nakakahiya. Pag pinag-uusapan na tayo ng ibang mga tao. Sino may kasalanan? Sila? Yung mga tao na 'to, hindi ikaw gumawa na eh. 'Di ba? So ikaw 'yon. Ako po ba? Ikaw ang gumawa para may pagkwentuhan yung ibang tao. So, huwag mo silang sisihin kung meron silang pinagkukwentuhan. Di ba? Sabi sa Itbulaga, Chiska! Kamusta na ang mga <laughs> chismosang kapitbahay natin diyan? Hindi eh, nila kasalanan yon. kung pagkwentuhan ka. Eh kasi gumawa ka ng sarili mong kwento. Isa nagagalit tayo, no? Kapitbahay natin. Pero pag gumawa ka ng sarili mong kwento na ikahihiya mo, o oh make sure, sang araw, pag lumabas na yon, pag ni-reveal na ni Lord sa ilaw, no? yung mga ginawa mo sa lihim, nakakahiya yun. Huwag kang manisi ng kapitbahay kung ikaw ipagkwentuhan. Okay po. Willful known sin. Pag alam mo sa sarili mo, sa buhay mo, meron kang ginagawang mali, ihayag mo na kagad sa liwanag ng salita ng Diyos. Lord, patawad po. Lord, itong na ginagawa ko sa sa dakong lihim na mga mali, iniahayag ko na po sa dakong liwanag ng salita mo. Iniahayag ko na po sa iyo. Bago dumating pa yung time na mahayag pa to na ayaw mong mangyari. Okay po? So, ngayon pa lang. Pwede po ba? Kung may mga ganoong issue sa life natin, Lord, forgive me. Patawad po. Ayoko na dumating yung time na pagsisihan ko pa to dahil nakakahiya na ang mga bagay-bagay. Ngayon pa lang, balik na tayo sa Panginoon. Pwede po ba yan? Praise the Lord. pull non-sin. Ano po? Ito po yung ginagawa ng kasalanan sa atin. Una, sin blinds our, our, eyes to see God. Yung mga mata natin binubulag ng kasalanan. Yung mga tainga natin binibingi ng kasalanan. Na no, sin hardens or defends our ears. Sin hardens our hearts. Pinatitigas nito ang puso natin. Laging nangangatwiran sa Diyos. Lord, minsan lang naman eh. Lord, ngayon lang po eh. Lord, pasensya na, hindi ko kaya o oh, mahina ako. It hardens our hearts. Pinatitigas ang puso. At yung pang-apat, ano pa ginagawa ng kasalanan? Sin, dulls our consciences. Kapag alagi mo nang ginagawa, yung konsensya, nagkakaroon na rin ng kalyo. No? Sino rito may kalyo sa kamay? Parang ganun po yun, no? Parang kahit na masaktan yan, hindi ka na masasaktan. Kasi may kalyo na. Yung katuwiran mo, may kalyo na yun yung konsensya natin. Alam niyo po ba ang konsensya, kapatid ng banal na spirito? Kasi yun yung kinrate ni Lord na part ng, ng life natin, the conscience. No? Para mag tumulong sa atin na mag-weigh, bitimbangin ang mali sa tama. Conscience. Pero kapag lagi mo nang ginagawa, mga kapatid, nagkakakalyo rin ang konsensya. Okay? Kaya, ang gawa ng banal na spirito is always to convict us Back to God. Ibabalik ulit tayo. Gusto tayo ibalik ulit ni Lord. Pag naririnig mo na yon, pakinggan mong maigi ang sinasabi ng Banal na Spirito. Balik ka doon. Kasi ang sinasabi ng Banal na Spirito, always for you to go back to the Lord, to the will of God, to the righteousness of Christ in you. Amen? Balik ka doon lagi. Kasi yun ang pinakamabuti. Yung bumalik tayo sa kalooban ni Lord. So, yun yung ginagawa ng kasalanan. Ano nga ulit? Nagpapabingi ng tainga? Yung may sinasabi na si Lord, nabibingi ka pa. Yung mata natin, may pinapakita na si Lord, hindi makita. kasi may kasalanan. May malaking proso sa harapan natin. No? Yung conscience, no? Ginag uh, taw, pinatitigas o uh, nagkakakalyo, nasasanay. Di ba? Ano pa? Uh, yung, yung pangatlo, it hardens our hearts, pinatitigas ang ating puso. Panglima po, business. Sabi niyo po, business. Ayan, pagka busy na tayo sa ating mga ginagawa, hindi natin mabigyan ng panahon ng Panginoon. Ano po? So yung pagiging busy natin, madalas nagagamit din para sa hindi natin pansinin ang gustong ni Lord sa buhay natin. Eh, busy ako eh. Busy ako. No? Sabi niyo nga po, huwag ganong kapatid. Ha? Huwag tayong magpaka-busy sa mga bagay na wala doon ang Panginoon. No? Hindi masamang maging busy. In fact, nung tinawag si Pedro, si Andres, si James and John na magkapatid, busy sila. Busy sila. No? Sa Matthew 4, basahin niyo po. O Mark 4 po yata yun. When Jesus called them, they are not bystanders. Hindi sila tambay. Wala silang hindi gina, walang hindi ginagawa. Busy sila. Tinatahi nila yung net, nililinis nila yung bangka, yung net nililinis kasi Mamaya-maya, papalaut ulit sila, maglalayag mag ulit sila, mangingisda ulit sila. Busy sila. At hindi kalooban ni Lord na hindi rin tayo busy. O tayo maging tambay lang. No? Pero, don't make your business, no? Huwag natin gawin ang business natin para isang tabi natin ang pagsunod natin sa Diyos. Ang sabi ng tinawag si Pedro, si Andres, itinabi nila ang kanilang ginagawa, iniwan nila at sumunod sila kaagad. Sabi, they immediately follow. And at once, they follow. No? Sabi kay Andres, sa kay, kay, Simon, sumunod ka agad sila. No? Kaya kung busy ka, hindi mo kasalanan yon. Praise the Lord, marami kang ginagawa. Pero ang nagiging mali kapag isinasantabi natin ang gawain o ang pagsunod natin sa Diyos. Amen? Praise the Lord. Kung ikaw ay maraming ginagawa, purihin ang Panginoon, marami kang ginagawa. Alam niyo po, maraming tao ngayon, walang hanap buhay, walang kabuhayan. Wala silang magawa. Pero kung busy ka, salamat sa Diyos. Dahil marami kang ginagawa. You are productive. At hindi laban ang Diyos. ba diba, last week, pinag natin, kapag productive ka, hindi laban ang Diyos doon. Saan siya naging laban? Kapag ang lagi mong iniisip na lang ay yung para sa iyo, wala na para sa Diyos. Okay? Panguli po. Feeling condemn Feeling condemned. Ano yung feeling condemned? Yung pakiramdam, lagi na lang siyang masama, lagi na lang siyang nagkakasala sa Diyos. Masama din po pala yun. Kasi bakit? Pinatawad na tayo ni Lord eh. Don't feel condemned. Do not condemn yourself. Amen? Huwag mo nang i-condemn sarili mo. Pinatawad ka na ni Lord. Okay, pakisabi nga po sa katabi mo, huwag mo nang i-condemn sarili mo. <laughs> Ayan, pinatawad ka na ni Lord. Huwag mo nang ilubog sa sarili mo. Pinatawad ka na ng Panginoon. Okay po ba? Huwag laging pakiramdam, laging wala kang ano kay Lord? Wala kang yung masama ka sa Panginoon? Hindi. No, nung pinatawad ka ni Lord, pinatawad ka ni Lord, nilimot niya lang. Sabi, nilimot niya na ang inyong mga kasalanan. Yung dating maitim na itsura o uh, marumi, na parang basahan, pinaputi. Ang sabi ng Bible, ikaw ngayon ay pinaputi na parang isang niebe. Okay? So, when you ask forgiveness from the Lord, when you repent, 100%, you are forgiven. Amen? Sabi niyo nga po, I am forgiven. Yan, wala nang feeling condemn kasi yung feeling condemn minsan lagi pa lalo pang nagpapasama sa iyo. No, nagbibigay pa sa iyo ng masamang damdamin sa Diyos na bakit ganun ang Diyos? Lagi na lang ang tingin sa akin. Parang ako'y laging makasalanan. Hindi po yung kalooban ni Lord. Alam niyo po sabi ng 2 Corinthians 7 verse 10, Godly sorrow brings repentance and leads to salvation and leaves no regret, but worldly sorrows brings death. Ano yung dalawang bagay po kasi? Godly sorrow and worldly sorrow. Yung godly sorrow, laging maglalapit sa iyo sa Diyos. Laging magsasabi, Lord, kasala po ako, patawarin niyo ako. And it leads to life. Magbibigay sa ito ng buhay. Kasi humingi ka ng tawad sa Diyos. Alam niyo po yung worldly sorrow? Yun, nandun yung feeling condemnation. Yung worldly sorrow, magpapahamak pa to sa tao. And sometimes it brings stress, ano po, yung ikokondem -co yung sarili, no? Ah, ano pa? Yung worldly sorrow, walang pagingin ng tawad yan sa Diyos. No? Walang pagpapakumbaba sa Panginoon. So, pareho lang lungkot, pero meron palang lungkot na galing sa Diyos. Iyon yung magsasabi sa'yo, anak, nagkasala ka. Lapit ka ulit sa akin, hingi ka ng tawad. At gagawin mo iyon. Lalapit ka ulit sa Diyos, hingi ka ng tawad. And you'll be released from that sin. No? At ikaw ngayon ay bibigyan ng ulit ng maliwanag, enlightenment sa puso mo, sa isip mo. ng bibigay ng Diyos. No? Pwede po ba yung pakiramdam natin na feeling condemned no? ay magdulot po sa atin ng pagpapakumbaba sa Diyos at pagingin ng tawad. Amen? Even right now, if you think you are sinning against God, Lord, opo, forgive me. That's godly sorrow. Nalulungkot ako, Panginoon. Nakagagawa pala ako ng mga bagay na mali. Forgive me, Lord. Alam niyo po, after that word, kakaiba, walang magic doon. Yung peace ni Lord, ibibigay sa inyo. Amen? Yung comfort ni Lord, mararamdaman mo. So, yun po yung bagay na huwag kang piling condemn. No? Kundi, hawakan mo ang salita ng Diyos no? sa buhay mo. So, purihin ng Panginoon. Mga patid, simple lang po ang nice ng Diyos. Sinabi po sa Jeremiah 29.13, You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Hahanapin niyo ako. Ibig sabihin diyan, hahanapin niyo yung kalooban ko. Yung mga bagay na gusto ko para sa iyo. At anong sabi ni Lord? At madali niyo akong masusumpungan. Gusto po ba natin ng ganoon? Na every time we seek the Lord, madali natin siyang nasusumpungan. Amen? Amen. Gusto po mag-a... Mag, mag, uh, tapos sa isang kwento, ito po yung kwento ng uh, ang title, Know Your Worth. Alamin mo ang iyong halaga. No, alamin mo ang iyong halaga. Minsan po, may isang tatay o ama nagpamana po ng isang relo doon sa kanya pong anak. No, yung relo na yon ay lumang-luma na. In fact, yung relo po na yon ay over hundred years old. No? So, pinamana niya doon sa anak. Anak, eto sa iyo na lang to. So para doon sa anak, anong gagawin ko rito? Luman-luma na. Sabi nung nagbilin po yung tatay, sabi, bago mo to uh, ibenta. Gagawing pera eh, para mag magkaroon ng halaga para sa kanya. Nadalin mo muna siya sa gawaan ng relo o sa lugar na nagbibit nagbebenta ng relo. Alamin mo kung magkano. Pagkatapos, dalin mo rin siya sa coffee shop sa si Starbucks kaya o sa si Shuttle's Best, alamin mo kung magkano ito sa iyo. No? At yung pangatlo, dalin mo siya doon sa nag auction o nag nagbibili at nagre-restore. Auction center and restore center. So ginawa nung anak. So pagpunta niya doon sa bilihan o lugar na nagbebenta ng relo, sabi, magkano po ba ito? Binigyan ng halaga. No? 150 pesos. 150 lang? Ano ba tong pamana ng tatay? 150 lang. So, umalis siya dun sa lugar na yon, Pumunta siya dun sa isang lugar na kung saan ah, pwedeng bigyan ng halaga yung kanyang relo. No? Pwede kaya yan dun sa kapihan, coffee shop. No? Magkano po ba itong relo na ito? Tinignan po nung nagkakape, sabi, ah, yung relo? Sige, pwede kong bilhin sa iyan ng limandaan. 500. So, yung 500, alam natin, wala, rin, wala pa rin value yun. Ano? Pagka po sinabing pamana. At sa huli, alam niyo po kung saan niya dinala? Doon sa auction center. Doon sa lugar na pwedeng i-restore. Ano po? Yung relo na yon, Doon sa pangatlong lugar na yon. At nung dinala niya po doon, sabi po nung auctioneer, Wow! Ang ganda ng relo mo. No? At pwede, po, pwede itong mabili sa napakalaking halaga. Kahit na isang daang libo, pwede naming bilhin yan sa iyo. Ano po yung lesson doon sa story? Una, sa pinagdalhang una, bentahan ng relo, pinresyo ng 150. Sa pangalawa, kapihan, pinresyo ng 500. Pero doon sa auctioneer, no? doon sa nagre-restore ng mga old antiques, ang laki ng halaga niya. Ang laki ng presyo niya. Mga kapatid, ito po. Yung buhay natin minsan sa ibang tao walang halaga. Para sa ibang tao. Di ba? Pero, once you see yourself in the light of God, in the will of God, alam niyo po ang buhay niyo, napakalaki ng halaga sa harapan ng Diyos. Amen? Napakalaki ng halaga. And most of the time, yung buhay natin kung saan lang natin dinadala. Doon sa mga wala tayong value. don sa mga hindi tayo binavalue. Di ba? Eh yung relo, dalin mo don sa lugar na hindi siya binavalue. Ang tingin doon, wala, walang value. Pero pag dinala natin lagi, dinadala natin ang buhay natin at sa kalooban ng Diyos, napakalaki pala ng halaga mo. Ang laki pala ng magagawa mo para sa iyo at para sa pamilya mo, para sa ibang tao. But sometimes other people see you at as no value. Huwag tayo pumunta ron. Kapatid, kapag mayroong lugar na hindi ka binabalyo, hindi alam ang halaga mo, huwag ka na pumunta ron. Huwag mong dalin ang sarili mo ron. Huwag mo isiksikan sarili mo ron. Amen? Palakpakan natin natin, Diyos. Esan lang tayo binabalyo? Sino lang ang nagbabalyo sa atin ng higit sa lahat? Walang iba kundi ang Diyos natin. Eh, dito tayo lagi pumunta. Minsan, ito yung pagkakamali natin. Eh, kung sino pa yung nagbabalyo sa atin, ayaw natin doon no Ang value mo kay Lord, gano'n na lang. You're precious, ang tingin ni Lord. Pero, sa madalas, ayaw mo sa Panginoon. Ang value ng future mo, gano'n na lang. Pero sa madalas, ayaw mo doon sa future na gusto ni Lord sa iyo. Huwag gano'n. Kailangan maintindihan natin how the Lord values you. And He even died for you. Si Jesus, di ba, namatay pa nga sa atin eh. Doon sa panahon at pagkakataon na hindi tayo karapat-dapat, hindi tayo kaibig-ibig na matay ang Panginoong Sokristo sa atin. Pinaunawa niya kung gano'n niya tayo ka-value, kung gano'n kalaki ang kalo dakilang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Amen? Purihin ng Diyos. Tayo po ay mananalangin. Tikit niya po tayong lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, maraming maraming pong salamat. Purihin ng, purihin ka aming Diyos.